Anong subject kaya ang makukuha natin ngayong araw? Sabay-sabay nating alamin yan. Ako po si Marlo at ito ang Knowledge on the Go! Alright, ready na kayo maglaro ang ating contestant for today. Ano ang pangalan mo? Rounin po. Rounin. Yes. Rounin, ilang taon ka na? 10 po. 10 years old. Ano favorite subject mo? Math po. Math. Okay. Sige. Sana makuha natin ang math. Roll mo na yan. Araling. Parang nanghina ka doon, Rounin, ha? Araling Panlipunan ang iyong kategoryeng nakuha. Pero sige, sana makuha mo ang tamang sagot. Alright. Rounin, go na go ka na ba mag-knowledge on the go? Go na! Go na! Ano ang itinuturing na pinakamataas na bundok sa Pilipinas? Letter A, Bulkang Mayon. Letter B, Bundok Apo. Letter C, Bundok Banahaw. Or letter D, Bundok Pulag. B. Bundok Apo. Letter B, Bundok Apo. Rounin, ang tamang sagot ay Bundok Apo! Congratulations! Alam mo ba, ang Bundok Apo ang pinakamataas na bundok sa Pilipinas. Ito ay may taas na 2,954 meters. Wow, galing ha! Dahil nakuha mo ang tamang sagot, ito na ang gift ng Knowledge on the Go para sa'yo. Congratulations! Oh, kayo din ba? May bago na kayong favorite subject? Next time, samahan niyo ulit ako dito lang sa Knowledge on the Go!